Garang solusyon, hiling ng mga apektadong residente sa pagguhunang Nagyubu-Yuban Road, La Union dahil sa bagyong Nando. Para sa detalye alamin natin sa report ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Umaapila ng akarang solusyon ng mga apektadong residente mula sa pagguho ng bahagi ng Nagyubu-Yuban Road sa San Fernando City, La Union dahil sa bagyong Nando. Nitong linggo, biglang gumuho ang bahagi ng kalsada na karugtong ng Nagyubu-Yuban Bridge dahil sa erosion na dulot ng diretsong pag-uulan. Isang trabahante ang naabutan ng IFM News Dagupan na bitbit ng sako ng feeds na itinatawid sa kabilang bahagi ng nasirang daan. Isa muna ito sa dapat matugunan dahil apektado ang pag-aangkat nila ng kalakal. Narigal sir ta siyempre da kami ni kasto ti trabaho may ami nga ada bagta dato kadwak ada tuy mo banger awaten na dito panamo ija ti feeds Isang guro rin ang nakapanem ng IFM News Dagupan na ayon sa kanya, kinailangan umunong iwan sa kabilang bahagi ng kalsada ang motorsiklo at maglakad patungo sa paaralan. Bagaman pinayagan naman na mag-modular learning muna ang mga mag-aaral na nasa kabilang bahagi ng sirang kalsada, mas mainam pa rin umano na makapunta sila sa eskwelahan. Ay, marami po kami pinagdadaanan. Sabi, sa tuwing ulan po, hindi namin alam kung saan kami dadaan. Kasi baka biglang duguho na naman yung mga lupa dyan kasi fault line din po kasi dyan. Bilang pansamantalang solusyon, gumawa muna ng kahoy na hagdan at nilinisan ng mga residente ang bahagi ng bundok sapat para sila'y may madaanan. Malayo din umano ang alternatibong ruta na iikot pa sa Nagilian, La Union at maaaring abutin ng ilang oras ang biyahe. Sa magkabilang bahagi ng nasirang kalsada ay mga pampublikong paaralan na may daan-daang mag-aaral at negosyanteng nagnanais kumita, kaya sana ay maisaayos na umano ang kalsada sa lalong madaling panahon. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.